Hi guys, I'm Roy. At sa video ito, pag-usapan natin ang woodworking for women. So, let's start! Yan. So, first of all po, hindi ko po ginawa itong video para sabihin na, o bakit kailangan ng merong pang babae, di ba? Men and women are equal. Yes, totoo po yun, pero meron kasi ako nakikita sa mga comment section na sinasabi, Sir Roy, babae po ako. Baka po merong tools na pang babae. So, ito po yung sasagot sa mga inquiries natin pagdating doon. So, ayan po, na-clear na po natin. So, let's start na talaga. But first, syempre, sino pa ba yung magandang mag-discuss na ito? Kundi si Mrs. Yan. So, tawagin natin. So, hello po ulit sa inyo. So, ano nga bang alam ni Roy pagdating sa mga kailangan nating mga babae, ano? So, simulan natin sa mga cutting tools. Una, itong maliit na circular saw. So, ito yung GKS 12 volts. First, kaya ito yung gagamitin natin kasi ang cute, diba? Ito yung maliit-liit, oh. Ang gaan-gaan niya. So, nilagyan natin siya ng battery para matesting natin. Ito yung safety feature niya para hindi mo siya pwedeng pindutin. Pindot dito sa right side din. Yan, o tignan nyo. Wala siyang kick, diretso lang siya. Kadalasan kasi sa circular saw, meron siyang kick na kapag pinindot mo yung trigger, gumagano siya. Kahit gusto natin ng mga surprises, ito yung mga surprises na hindi natin gugustuhin. Kasi baka bigla natin mabitawan yung circular saw. Isa pa sa mga features na itong circular saw na ito, pwede natin itong ilagay sa guide rail. So, merong nabibili na FSN 160. Pwede yun yung straight guide natin. So, hindi na natin kailangan mag-clamp ng mga straight edge. So, ayun na yun. Ilalatag lang natin siya. Then, kakat na natin gamit ito. So, next naman ay ating jigsaw. Ito rin, same siya. Wala rin siyang kick. Kasi kapag inon mo na siya, syempre, ma-adjust mo rin yung kain ng blade dito. So, ito, maganda rin siya kasi tutulak mo lang siya dun sa blade. Yun nga lang, ang pangit kasi dito, mahirapan tayong makakuha ng straight cuts. Pero kung halimbawa, medyo artsy-artsy yung mga projects natin, mas maganda, ito na yung kunin natin. Kasi ito, pwedeng mag-curve cuts. So, kahit yung maliit na circular saw, hindi niya talaga kaya mag-curve cuts. Tapos, ito pa, ang maganda dito, madaling palitan yung blade. Up lang natin. Tapos, pabalik. Diba? Ayun na siya ulit. Good to go. Yung sa circular saw, medyo matagal siya palitan ng blade eh. So, ang price range naman nilang dalawa, same lang. 4,500 each. So, ito 4,500 din. Tapos yung sa circular saw, same din. 4,500 din. So, mamimili na lang kayo kung ano yung mas nababagay sa mga projects nyo. Pero dun sa 4,500 na yun, hindi pa kasama yung battery ha. Yung battery para nasa 1,000 each, tas yung charger para nasa 1,000 din. Pero minsan kapag nagsisale, umabot siya ng mga 600 lang yung battery. Same with the charger, 600, parang ganun. So, ang masasuggest ko dito sa mga cutting tools, medyo mataas-taas yung AH niya, mga 4AH or 6AH para hindi kayo mabitin sa pagkakat ng mga plywoods. Kapag kasi yung mababa, yung 1.5 or 2AH lang, medyo hirap siya eh. So, kukulangin sa power, kukulangin sa juice na sinasabi nila. So, mas maganda, mas mataas. At syempre, ayaw natin magaskasa ng ating mga porsela ng kamay. So, pupunta tayo sa ating sanders. Itong sander na to, ito yung GEX125. So, yung bala niya, yung bilog. Ito kasi, maganda to. Meron siyang variable speed. So, kung gusto nyo, medyo malakas yung kain. For example, gagamitin natin siya sa mga raw wood, yung mga solid woods. Ito yung pinakamaganda. Tapos, isiset nyo siya dun sa number 5 or number 6. Tapos, kung gusto nyo, mga finishing lang, ilolower nyo lang siya sa 3 or 4. Alam ba, pang pa smooth lang siya talaga or pang pa shine, pwede natin siyang iset sa mababa. Tapos ang maganda pa dito sa random orbital sander na to, yung bala niya tumatagal. Yung isang pirasong bala na ganito, katumba siya ng 4 sheets na sandpaper. This is based on experience namin ha. At kung akala nyo, mapapamahal kayo dito, mas makakatipid kayo kasi alam ba, ito, isang pad ng ganito is 15 pesos. Tapos yung isang sheet ng sanding pad is 15 pesos din. So, syempre, apat yun. So, 60 pesos na kagad yun. So, ito, 15 lang. Kaya, mas makakatimid kayo din dito pagdating sa sanding pad. So, yun nga lang, medyo may pagkamahal siya. This cost around 4,500 din eh. So, ano ba yung alternative natin dito? So, meron tayong sander na, yan, ito yung GSS. So, ito yung square naman. Pwedeng ibala natin dito yung mga nabibili natin sa local hardware na mga yung rectangle. Tapos, ikakat lang natin siya ng 1/4. Tapos, fit na siya dito. Sakto na yun. So, ang may sasuggest ko sa inyo is, bumili kayo ng sander na hindi masakit sa kamay. Etong sander ng Bosch, napaka-minimal yung vibration na mararamdaman nyo. Hindi tulad ng ibang electric sander na kapag ginamit nyo, for example, mga 10 minutes, yung kamay nyo manginginig for 30 to 1 hour. Yung sanding kasi yung pinaka-inaayawan ng most woodworkers kasi unang-una matrabaho siya. Tapos kapag gumamit naman kayo ng sander, masakit sa kamay. Pero eto, tatanggalin niya yon, tatanggalin niya yung sakit sa kamay tsaka yung pagod na mararamdaman niyo. Ako natutuwa pag nagsasander eh. Kasi kapag nararamdaman ko kapag smooth na yung ating piece, nafe-feel ko na matatapos ko na yung project. So, etong model na ito, ito yung GSS 18 volts. So, ito yung cordless type niya. Meron kayong mabibili na corded GSS 140, mga nasa 2,000 naman yun. Ito more or less parang nasa 3,000 yata to. Pero kung ayaw niya naman ng ganun, gusto niyo parang mafe-feel nyo yung pagsasander. Ang may sasuggest ko ay itong sanding block. This is by Bosch din. Yan. Ang maganda kasi dito, kahit yung mga curves na paggagamitan nyo, pwede. Tapos, ito, nahuhugasan pa siya. Kapag nararamdaman nyo na nagka-clog na yung ating mga sandpapers or itong sanding block, hugasan nyo lang siya, matatanggal siya. Tapos, pwede nyo na ulit siyang gamitin. Yung ganito, hindi ko lang alam kung magkano yung ganito eh. Pero, sobrang antagal na itong gamitin. Hindi siya yung basta-basta na napupunit. Or kung, alam ba, mapunit man ito, go lang. Hindi na mawala yung power niya para magtanggal. Dito, meron na siyang iba-ibang grades. Halimbawa, for raw wood, ito muna, itong orange. Tapos, kapag for preparation, ito ng yellow. Then, for finishing, ito na, yung green. So next naman ay ang drill yan. Itong maganda, yung GSB 12 volts lang. So ito medyo magaan siya eh. So hindi tayo masyadong persado, ano. Hindi tayo magkakaroon ng yan, muscles na ganyan. Yan. Para smooth and silky pa din. So ito yung gagamitin natin. So maganda rin to kapag mag-assemble tayo. Halimbawa, hindi na natin kailangan martilyohin, screw lang natin ang i-screw lahat. So kailangan lang natin ng pocket hole jig para rin meron itong kapartner. Para mas magiging mas mabilis yung pag-assemble natin, ano. Pero syempre, kailangan din natin ng clamp para kaya natin mag-isa. Kasi strong and independent woman tayo. Hindi natin sila kailangan. So, etong clamp, yan. Para kapag meron tayong i-screw, kasi kailangan hindi siya gagalaw eh kapag in-screw natin. Para lagi siyang naka-flush or lagi siyang pantay. So, ito rin, itong pocket hole, yan. Para mas mapabilis ang ating pag-assemble. Glue, then screw, tapos yun na, makakabuo na tayo ng ating mga projects. Kapag kasi itong screwdriver gagamitin natin, magkakakaya lang tayo. Sayang lang. Iingatan natin yan. For finishing naman, halimbawa, painted or gusto nyo lang ng clear, pwede kayong bumili ng polyurethane na water-based. Medyo mahal nga lang siya talaga, as in, parang isang galon yata mga nasa 3,000 pesos. Wala siyang amoy. So, yung isa naman, kapag painted, pwede kayong bumili ng yung Davis Aqua Gloss. Yan naman, water-based naman yun na enamel. Parang nasa 800 yata yung isang galon. Yun din, hindi rin siya maamoy. So, pwede nyo siyang gamitin kahit pero mga bata na naglalaro sa paligid nyo. So, next naman ay vacuum. Para pagtas natin gumawa, ito na yung gagamitin natin. Mapapadali yung buhay natin, ano. So, etong vacuum to, ang maganda dito, meron siya mga attachments. So, kung gusto natin medyo mahaba-haba, talagay lang natin siya. Yan. Tapos, pwede itong flexible hose for hard-to-reach areas. Meron din siyang ganitong klaseng attachment. Ako, mas preferred ko ito kapag yung mga maliliit lang, syempre, na mga projects. Na hindi ko na kailangan magwalis-walis. Yan. Medyo nakakatamad kasi. Yan, so ito na po yung video natin for woodworking for women. So if ever po na meron kayong questions, suggestions, or any other comments, i-comment nyo lang po sa baba. Try po natin siyang sagutin. So, yun lang po. Thank you!